It's time for DJ Rocky's Secret Files. Masama akong tao, pero alam kong mabuti akong ama. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Lance, 28 years old from Antipolo. Hindi ko alam kung paano nga ba uumpisahan tong kwento ko na to. Well, siguro, umpisahan natin tong kwentong to sa mga katagang naiwan ko yung ako sa kanya. O hindi ako masaya sa pinili kong desisyon. Ito ang aking secret file. Nagkakilala kami ng nanay ng anak ko sa isang BPO company. Workmates kami, customer representatives. Nung una, oo, masaya. Siyempre, lahat naman sa una, di ba masaya? Before naging kami, meron akong ka-fling nun. And before maging kami nung nanay ng anak ko, may nangyari muna sa amin. Then after ilang days, ayun, tinanong niya ako kung sino nga raw ba ang pipiliin ko. Siyempre, pinili ko siya. So ayun na nga, naging kami na. Date dito, labas sa ganitong araw. Nandun agad yung away. Nagkaroon agad kami ng away na kung ano-ano. Maliliit na bagay o malalaki. Then nagiging okay naman. Hanggang sa nag-decide kaming mag-live-in. Kasama yung hipag at kapatid ko. So bale, 4 kami sa isang apartment. Pero 2 bedrooms naman. Nung una, okay. Walang problema. Tapos sila mama pala nun, nakahiwalay. Bali nasa probinsya sila. Nang magkaroon kami ng financial problem. So, one time, nag-compute tong nanay ng anak ko ng kung magkano ipapadala ko para sa mga magulang ko. Which is, ako, sensitive ako pagdating sa magulang ko. Nagalit ako pero sinarili ko. Sabi ko sa isip ko, bakit ganun? Kailangan mo mag-compute na ikaw ang magde-decide kung magkano yung ipapadala ko sa magulang ko. So to make the long story short, away kami palagi hanggang sa pakiramdam ko, taling-tali na ako sa leeg. Kahit sa mga barkada ko, hindi na ako makasama. Wala pa kaming anak noon . Siyempre bilang ako, may buhay na ako nung hindi ko pa siya kilala. Pero since naiintindihan ko naman at nagpapakumbaba ako, sige, sabi ko okay lang. Paalpasin ko lang. Hanggang sa magkaanak na nga kami. Doon namin nabuo ang anak namin sa apartment na nirentahan namin. Then nung mga ilang buwang buntis siya, pinauwi ko siya sa kanila para ako na lang yung magtrabaho. So ayun nga, nakauwi na siya. Ako ang nagtatrabaho. Lumipas ang mga araw, sinilang niya na yung anak namin, lalaki. At hindi ko na lang babanggitin kung anong pangalan ng anak namin. Kamukhang-kamukha niya yung nanay niya. Pero alam mo ba DJ Rocky, sabi ko sa sarili ko, sana hindi magmana tong anak ko sa ugali ng nanay. Hindi naman sa pagmamalinis o sa pangmamata sa ugali ng nanay ng anak ko pero kasi may ugali talaga siya . Then, lumipas pa ang mga araw, siguro 1-year-old na yung anak namin. Work pa rin ako. And by the way, nalipat na ako sa back office nung nabuntis etong nanay ng anak ko. At nakakilala ako ng iba pang babae. Itago natin siya sa pangalang Nicolay. First day sa work niya, actually napansin ko agad siya. Kasi iba yung postura niya, tahimik. Pero nagkamali ako, makulit pala talaga. Siya yung babaeng tipong masarap kabiruan. Cool, parang ganon. Siguro naikumpara ko siya sa nanay ng anak ko. Yung nanay kasi ng anak ko hindi mabiro. Kahit mga kapatid ko, hipag ko ilag sa kanya. Kasi iba yung buhay niya . At kung napapansin ninyo, hindi ko siya tinatawag na asawa. Basta, mamaya malalaman niyo sa huli. So ayun na nga, si Nicolay, nakilala ko, naging close kami.
Hanggang sa nagkaroon ng dance competition sa office, parang doon ako nag-start na alam nyo na, dumiskarte sa kanya. Diskartehan siya kasi oo, aaminin ko, gusto ko siya. At oo, tama, malandi ako. Ewan ko kung malandi ba talaga ako, sadyang may hinahanap na kasi ako sa isang babae. Kasi aaminin ko, naging toxic akong tao dahil sa nanay ng anak ko eh. Hindi kami nawawalan ng away. Sabi ko nga, dapat magpatawad, tumahimik. Kasi hindi naman ako perpekto eh. Nagkakamali rin naman ako tulad ng mga ordinaryong tao. Nagsisinungaling, sasabihin kong nakauwi na ako pero nakikipag-inuman pa ako sa barkada ko. Kasi yun na lang yung palusot ko para guminhawa kahit papaano yung pakiramdam ko. Ayoko naman ng puro trabaho lang. Tapos away pa kami ng away. Siyempre di ba minsan kailangan rin natin ng hangin at mag-relax. Tapos, yun, sinukulay, naging kami, March 23. Oo, tama kayo, naging kabit ko si Nicolay. Pero para sa akin, hindi ko siya tinuring na kabit. Wala namang talagang tama sa ginawa ko, 'di ba? Hindi tamang mga bet. Pero dito ko naramdaman yung parting sinasabi nila. Na minsan yung mga babae na nagkakaroon ng babaerong mister. Minsan tanungin nyo rin sa sarili nyo kung masarap ba kayong uwian sa inyo. Well, ang pangit nga naman talagang pakinggan nun, no? At sasabihin lang rin nila na pag babaero talaga, hindi na magbabago. Ewan, siguro. Pero kasi di ako naniniwala dyan dahil yung kapatid ko, babaero rin dati. Kami magkakasama pero ngayon nakakabilib. Kasi responsableng tatay na at inggit ako sa kanya dahil sa napangasawa niya, sobrang bait. Akala mo barkada lang namin. So ayun na nga si Nicolay, doon ko sa kanya naramdaman yung hinahanap kong matagal na. Masarap kabiruan, napakasaya kasama. At alam kong mahal na mahal ko siya. By the way, sabihin ko lang hindi ako nagpapabaya sa anak ko. Kahit kailan di ko tinanggal yung pagmamahal para sa anak ko. Ang naging setup namin ni Nicolay, may away kami syempre. Dahil nga yun sa nanay ng anak ko. Ramdam niya na kami pa nga. Pero sabihin ko pala, nung sinagot ako ni Nicolay, wala na kami nung nanay ng anak ko. Talagang naghiwalay kami. Pero after 6 months, nagkabalikan kami. Syempre natatakot akong ilayo niya yung anak ko sa akin eh. Ako kasi pagdating sa bata talagang mahina ako. So ayun nga, yung sa amin ni Nicolay, alam ko nasasaktan siya palagi nung tuwing uuwi ako at uuwian ko yung anak ko. Ramdam ko naman talaga yun. Hanggang sa dumating sa puntong nagkaroon kami ng diskusyon na pagpili. Ang sa akin kasi ayokong mawala si Nicolay. At ayokong mawala ang anak ko. Pero yung nararamdaman ko sa nanay ng anak ko siguro masasabi kong wala na talaga. Nakikisama na lang ako para sa bata. Kaso sobrang labo na namin. Halos magkasakita na kami. At sinasabi ko palagi sa kanya na ayokong lumaki yung anak namin sa magulang na puro away lang ang nakikita kasi baka magkaroon ng possibility na magrebelde siya o kung ano man yung mangyari paglaki niya. Ewan, basta yun yung nararamdaman ko. Tapos taon ang lumipas. Tumagal kami ni Nicolay. Nagkabalikan din kami nung nanay ng anak ko. Tapos hanggang sa pag-uwi ko nung Feb, sabi ko sa sarili ko, sige. Yung message sa akin ni Nicolay, hindi ko i-delete at i-hide. Kasi ganun yung setup ko tuwing uuwi ako para hindi ako mahuli. Siguro nga kasi kabit ko siya eh. Pero sa akin minsan, hindi ko nga siya tinuring na kabit. Dahil yung time na yun, masasabi kong binibigay ko ng tama. Nagkakaroon lang ng problema. Pag yun nga, uuwi ako. At hindi ko naman siya masisisi doon. So sinadya ako na makita ng nanay ng anak ko yung cellphone ko. Makita niya yung messages. Kasi sabi ko, handa na ako para ilaban si Nicolay. So yun na nga, kinumpronta ako ng nanay ng anak ko. Para akong nasaktan at ewan. Parang na-blackout ako. Unang pumasok sa isip ko, wait lang yung anak ko, wag mong ilayo sa akin, gagawin ko lahat, wag mo lang ilayo. So di ako nakapagsalita.
Hanggang sabi niya, i-message ko si Nikolai at makipag-iwalay na. Tapos ayun na nga. Kahit sabi ko sa sarili ko, ayokong iwan si Nikolai, masakit eh. Kasi siya yung mahal ko pero ayokong mawala sa akin yung anak ko. Awang-awa ako kay Nikolai noon. Kasi wala akong nagawa para subukan man lang mailaban at sabihin mahal na mahal ko siya. Kasi ayokong yung anak ko naman yung mawala. Pag ginawa ko yun, oo tama, selfish ako masyado. Madamot ako. Kaya ang sabi ko, sige, palalayain na kita. Deserve mo yung taong hindi ka sasaktan at papasayahin ka dapat. Then nung natapos yung hiwalayan, sabi ko sa sarili ko, sige, pag-aaralan ko ulit mahalin ang nanay ng anak ko. Nag-resign ako, pinili ko nga yung anak ko. So sa pag-resign ko, umuwi ako sa kanila. Di ko nababanggitin yung lugar. So andito na ako. Dito na rin ako nagtatrabaho. Lumipas ang araw, nasasaktan ako. Sabi ko, bakit si Nikolai ang naiisip ko tuwing gabi? Di rin ako makayakap sa nanay ng anak ko. Kasi parang ewan, naiilang ako. Ano bang tawag sa pakiramdam na yun? Ang sama ako, no? Sobrang sama akong tao. Kasi sabi nga, pag hindi mo mahal ang tao, hiwalayan mo na. Pero ako kasi natatakot lang ako na mawala sa akin ang anak ko. Hindi ako handa. Lalo pat, hinahabol-habol ako ng anak ko. Ayun. So, aminin ko, nagte-text pa rin ako kay Nikolai. Pero alam ko na wala na akong mababalikan sa kanya. Tapos kami ng nanay ng anak ko, away ng away uli. Naging kampante siya sa kasalanan ko sa kanya. Although nagbabawi naman talaga ako. Yung dati kong ginagawa nung nililigawan ko pa lang siya, ginawa ko talaga. Pero yung isip ko lang talaga at yung nararamdaman ko, naiwan kay Nikolai. Pero sinusubukan ko namang mahalin tong nanay ng anak ko. Kaso wala eh. Yung effort na ginagawa ko, ganun lang. Kasi akala niya hindi ko kayang aminin yung kasalanan ko sa magulang niya. Una kasi ayoko talagang sabihin. Sabi ko kasi sa sarili ko, kasiraan ng pamilya ko. Tapos nakikitira lang kami sa magulang niya. Kasi yun na nga, sa away namin may mga tadyak, suntok, at bato na sa akin. Bilang nasaktan na tao na ako, nagalit ako. Pinuntahan ko magulang niya at sinabi ko lahat. Para sa akin kasi sana, na-appreciate mo man lang yung pagre-resign ko sa trabaho. Na kayo rin yung pinili ko. Nag-resign ako kahit alam kong wag. At hindi pwede kasi kailangan kong tulungan sila mama, pero mas pinili ko kayo. At yun rin yung sinabi ko sa magulang niya, sa nanay niya. Sa totoo lang, kilala nila anak nila eh. Kaya todo pasensya sila sa akin. Kahit nagkaroon ako ng kasalanan. At nakikipag-iwalay na ako nun. Pero nakiusap sa akin yung nanay. At yun yung hindi alam ng nanay ng anak ko. Naging kami uli. Kaya sa ngayon, hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin. Narito ako sa taong hindi ko naman mahal. Naiwan ako sa taong mahal na mahal kong. Naiwan ako dun sa taong mahal na mahal ko na ayokong kalimutan. Lahat naman tayo, laging may choice, diba? Siguro choice ko to. Takot lang ako para sa anak ko. Kasi baby pa eh. Wala pang alam tungkol sa ganung buhay. Pero yung nararamdaman ko, nasa iisang tao lang. Na pinagsisisihan ko. Siguro habang buhay ko pagsisisihan. Dahil bakit hindi siya yung nilaban ko. Oo, masama akong tao. Pero alam kong mabuti akong ama. Hanggang ngayon di ko alam kung paano magsasalita ng tunay na paalam. At tunay na salita para sa paglaban. Alam kong maraming magagalit sa akin. Kahit naman ako galit sa sarili ko eh. Kaya ko naman talagang mamili ng isa eh. Pero mahalaga lang sa akin talaga yung anak ko.
Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Hindi ko alam itong mga pinagsasabi ko. Basta ang alam ko, walang tama sa mga ginawa ko. Pahingi na lang din ng magandang advice. Muli, ako si Lance. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.